Ayan na sila. Hi, sir. Hello, Madam Brad. How are you? Sige, husband. Picture na kayo. Picture na si Madam Ikarin. Yan. Selfie ka, Madam. Siya yung from work kanina. Brad, dami, Dad. So, Ito yung timer na yung off yung timer. Oo, nalang kayo. Ladies first. Pa-picture ka rin, sir. Ako lang yung last. Smile! thank you. Kayo po kayo. Hi, picture na sila. Apat pa. Sige. 1, 2, 3. Sige. Magsusuot tayo. Sarami. Yan sa'yo, Ate Beth. Ay, Kay ano siya, very light. Black egg na pan siya. Thank you. Thank you. Thank you. Grabe yung ano ito. Thank you. Sige, sige. Okay. thank you. Tapos yung mga Si Sir. 1, 2, 3. Okay. Doon pa kami sa ano, SM. Sa Fiesta. Pero may isla doon, isla. Sumayin na. Yeah. Nice Hi, Jen. This is David. Happy birthday sa'yo. Ingat ka na birthday. God bless. Okay. Thank you, Miss Brenda. Tapos na sila kayo. Thank you. Kayo mga sinabang Hey, Brenda. Ang sa'yo ay akin. Wala ko yan eh. Yan, thank you. Punta kami doon sa isla. Wala ba po? Sa kaya tayo. Ito yung Asibay ka to. Nakakagabi at ikibalita naman sa kain. Doon, ang kain na rin. Let's go. na-stress yan kanina eh. Na-stress ka sa basher. Ay, sa akong vlog. Ano ito siya eh? Salamat. Picture sa inyo lang. Ay, Thank you. Thank you po, thank you. Pag ganito tayo. Oh, ako pala. Yung madam. Ito na pala na. Ay na go. Selfie na Sa ulan. Talaga. game. Nag-motor sila. One. Sana, pasok. 1, 2. Dito. Isa tayo. Smile. Okay. Thank you. Salamat po. Thank you po. Salamat. Sino pa? Ampay kayo bukas. Si Jim. May silent system. Ingat po ha. Sa gilid ng ita. Salamat po. Salamat po. Ito ang finger. Thank you. Salamat po. So, dito na kami ngayon sa tricycle. Papunta kami dun sa aming ini-meet up. Kasama ko nga pala ang nag-iisang Liza Soberan. Hoy! Liza na yan? Ang ganda! Yeah. Maganda talaga sa person. Ganda kita itulak. Ang ganda ko para sumusugoy sa labas. Ano, lalong sa personal, maganda talaga ako. Ha? In fairness, kaya ngiti ka. Ang puti ng ngipin mo, ha? Nakapag-toothbrush ka. Kasi baka mag-brush. Ay! Sana all, nagtututbrush. Ano masasabi mo kay Gwen na hindi niya nagagawa yung mga ganyang bagay? Hindi mo mapul kasi yung ngipin ni Uyo. Ang bilis, ang bilis. Natatakal kasi yung ipin. Dito na kami sa Fiesta Market. Dito na kami magkikita-kita. So, yung ibang batch ay naglakad. Kasi ng tricycle. So, andito na si Mia, si Diva, si Bating, si Oy, ako. So, the rest
of the gang. Ay, hintayin natin siya. Ah, baka nandito yung store. Baka dito yung store niya. Hanapin natin siya later. Hay! Hoy! Huwag ka manang. Ano ginagawa mo rito? Wala ka masya-shoplift dito. Chang! Wow, bagets ang outfit. Di ba? Ayun na sila. Tumawid na sila ng pwede. Nagtakbuhan na sila. Ayan na. Hi! Ay! Hi po! Hi! Hello! Ayan na sila. Ay! Hi! Hi! Hala! Oyong! Hala! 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 Bakit mo in-stop? Ah! Pa-picture daw! Ana! And, diba? So, dito na yung bag. Ay! Hi! Ayun ang mga bags, tamang walk. So, it's a walk. Ay! Ganda naman ang lens ni ate. Brownish, pang manika. So, it's a prank na hindi kami doon. Dito pala kami sa Negros Occidental Food Terminal Market. Pupunta kami, nagtawiran ng mga bayon. Na yung kanilang market. Saan kami dito? Dun sa loob. Sa Food Plaza. Wala ang signal. Okay lang. Ayun na sila. Pala tayo sa Food Plaza. Ay! Ano na? Sila. Diba? Daming order doon. Dito na tayo sa Food Plaza. Dito pala ang tambayan at kainan. Itong isla. Okay. Hi po. Ito na, kainan na. Sugod na. Sana lang. Kain na tayo. Serve sila rito ng mga seafoods, gulay, iba-iba. Kaya, lamang tayo. Ayan na, tapos na kami magkainan. Thank you so much. Once again, Isla Lutong Bahay. Nabusog na ang lahat. Diba? Ang kanin. Uwi ada. Nabusog. Nakailang rice ka? Green apple lang po, dinner ko. Just Green apple. Ang tanging green dito, poste. So, ano nila kinain? ano mo kinain? Ang sarap ng squid. Di ba? Ayun, rin, positive ako talaga. Thank you po. Salamat, Ate. Ate Rose, thank you. Thank you po. Salamat po. Thank you po.